Nangaral ang Maranatha Missionaries at mga kabataang katutubong Adventista sa barangay na Ibuan, San Jose, Occidental Mindoro. Ito ay naging matagumpay dahil sa gabay ng Diyos at pagkakaisa ng South Occidental Mindoro, One District, ang bunga ng kanilang sama-samang paglilingkod, balitang hatid ni Myra Jim Tanyedo. Matapos ang evangelistic efforts at ilang gawain sa isla at kapatagan ng San Jose, ang distrito ng Occidental Dental Mindoroan ay nagsagawa naman ng isang linggong pangangaral sa kabundukan. Sa paunguna ng mga kabataang katutubong adventista at maranata misyonaris, naging matagumpay ang pangangaral sa lugar ng barangay na Ibuan na nagsimula noong ikasampu hanggang ikalabing-anim ng Hulyo taong kasalukuyan. Sinimula ng mga kabataan ang aktibidad na ito sa pamamagitan ng pagbabahay-bahay upang ibigay paalam sa mga katutubo ang gagawing pangangaral sa lugar na na naman ng hindi bababa sa 20 taong tagapakinig gabi-gabi. Bali po ang amin pong ginawang paghahanda kami po ay nagdalaw-dalaw sa mga bahay-bahay at inibidahan po namin yung mga tao na mayroon pong gaganapin na evangelistic meeting o tatawag na crusade dito po sa lugar ng Naibuan. At sila naman po ay tumanggap sa amin pong paanyaya at sila po ay dumalo. Nagkaroon din ng isang mini-fellowship ang mga kapatiran ng someone na nasa kabundukan bilang pasasalamat sa naging matagumpay na gawain sa lugar. Ito ay dinaos sa Naibuan Elementary School kung saan naging tagapagsalita nila si Pastor Bong Faeldog na siya rin namang nanguna sa pagbabautismo ang kahalagahan ng ating ginawang pagbabautismo sa, sa 25 mga kaluluwa ay upang sila ay ihanda sa muling pagbabalik ng ating Panginoon. 25 ang nagpasyang magpasakop sa Badal na espiritu sa araw din na iyon. Kagalakan at kapayapaan ang nadama ng bawat isa, lalong higit ng mga bagong kapatid sa pananampalataya. Kami po ay natuto, natutunan po namin kung ano po talaga yung totoo at mas lalo pong mapapabuti dahil sa aming mga natutunan. Sa ang lugar, gaano man kalayo, anumang balakid, ang salita ng Diyos ay maipapabot. Layuning magatid ng balitang mayroong pag-asa, Mayra Jim Taniedo, naguulat para sa Hope Today and PUC News.